Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, you are back with me DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang punto ng ating biyahe ngayong gabi, my love, na biyaheng walang nakakaalam. Weight gain. Alam ko madami nang nagsabi nito pero parang hindi kasi tumatatak sa kokote ng tao. Offensive po at improper ang mga katagang tumataba ka. Whether you mean well or just an observation, hindi po tamang i-comment yan sa tao. Sa social media, lalong-lalo na in person. Internet made us conscious about our body type. Nag-set siya ng standard ng sexy, nakakaganda at nakakagwapong katawan. So kung medyo nag-gain ka, automatic, you are already beneath the standard of what's pleasing sa mata ng publiko. Let me be clear with you on this, kabisyo. Alam nung mismong tao na yon na nag-gain siya ng weight. You don't have to state the obvious. You'll just make them feel insecure about themselves and make the environment awkward for everybody. So again, mali po at hindi tamang batiin ang isang tao nang tumataba ka. Nagsa-struggle na siya to accept that sa sarili niya and people like you are not helping. Klaro, ikalawang punto ng ating biyaheng walang nakakaalam. Anxiety or panic attack. Some of us do understand it but some of us don't. Sadly, may iba pang ang nagsasabi na ito ay arte lang. Naku, nasa utak mo lang yan. Naku, arte mo lang yan. Love, not because you don't understand it, ibig sabihin mali na or hindi na totoo. Some are clinically proven and medically diagnosed, therefore being treated with therapy and maintenance. But some are just kept in silence kasi nga may nag-e-exist na mga taong judgmental. So kapag may nagsabi sa inyo na inaatake ako ng anxiety ko or inaatake ako ng panic attack, please don't take it lightly. Ang kailangan lang naman nila ay mga taong magsasabi sa kanila na they are safe and everything's going to be okay. Kasi it will. All they need is a little compassion and understanding. Libre naman yun ba't ayaw mo pang ibigay? Diba? What happens to them is that na-amplify nila yung negative thoughts sa utak nila, resulting to malakas at mabilis na kabog ng dibdib. I'm sure, naramdaman mo na yan kapag kinakabahan ka, diba? So imagine that feeling ng mas pinalakas at mas pinatagal. Diba parang hindi ka makahinga, nakakahilo, nakakapanghina. So love, it's real. They feel it. They just need to calm down and you judging them for what they are going through is exactly what the help they do not need. So kung hindi mo maintindihan, kabisyo, quiet ka na lang. Huwag ka nang magsalita about sa bagay na hindi mo lubos na iintindihan at hindi mo alam. Klaro? This time, maaawat muna tayo sa ating biyahe ngayong gabi at magbibigay daan muna tayo sa ating biyahe sender of the night na nagpadala ng kanyang storya sa ating IG account na DJ Lala Banderas. Ito ang biyahe ni Shane. Hi DJ Lala, this is me Shane. I just need an advice from you. May BF po ako, dito kami sa abroad nagkakilala bago siya umuwi sa Pilipinas. I found out na meron siyang iba. Nakita ko sa TikTok yung mga daring video nila. Masakit ang ginawa niya pero may mas masakit pa pala yung mawala siya sa akin. Kaya nagbigay ako ng chance. I stayed. Pero pakiramdam ko binaba ko na ng sobra yung sarili ko pati pride ko kinain ko na. I lost myself to keep him. Tapos nalaman ko na 1 year na sila at tanggap ng babae na 2 kami. I push myself na tama na kasi ang sakit-sakit niya ng mahalin. Nakikipaghiwalay ako until now, hindi talaga siya umamin. Kahit booking na siya, sinasabi niya pa sa akin na magsisisi ako kasi iiwan ko siya at parang siya pa ang dehado. Ano po ba ang dapat kong gawin? Thank you and God bless. Hi Shane, love, I know it's painful to let go but believe me, it is more painful to keep on holding on sa isang relasyon na ikaw na lang ang kumakapit. Without question, gusto kanyang magstay sa buhay niya pero ang malaki kasing tanong, deserve niya ba? The answer is something na alam kong alam na alam mo na. It's a no. So love, if sa paniniwala niya malaki siyang kawalan sa buhay mo, ask yourself, totoo ba? Malaki nga ba talaga siyang kawalan sa buhay mo? Malaking kawalan nga ba sa'yo yung jowa na jowa din ng iba?
Yung lalaking di mo alam kung nagsasabi ng totoo na sa dami-dami ng kasinungalingan, questionable na pati yung mga salitang I love you. Isang lalaki na hindi mo nga maasahang maging tapat ngayong magjowa pa lang kayo, what more kung mag-asawa na kayo. So love, ikaw yung sumagot sa tanong. Kawalan nga ba? Kasi on my end, as well as for everyone that's listening right now, the answer is no. So Shane, let go. Feeling mo lang ubos ka na pero ang totoo, ubos ka lang para sa kanya. Ikaw mismo nandyan ka pa and no one can ever take that away from you. Even without him or more so without him, you are still the beautiful woman that you are. So give yourself what you rightfully deserve from this relationship. Freedom. Klaro? Nako Shane, sana matauhan ka na, mag-let go ka na dyan sa jowa mong hindi ko alam kung lalaki ba yung may paninindigan, may plano sa buhay, anong trip sa buhay, I don't even care. Basta ang alam ko, basura yan. So if I were you, I'll just let it go. Kesa magdala ka ng basura buong buhay mo, okay? Sa mga kabisyo natin, kung katulad kayo ni Shane na meron kayong pinagdadaanan at kung gusto nyong mauntog para magising kayo sa katotohanan, then all you have to do is share your problems over at my Facebook page DJ Lala Banderas, IG account DJ Lala Banderas, or text me 0917-851-4329. Again, 0917-851-4329. Yan ang biyahe text line. Love, andito na naman tayo sa hangganan ng ating biyahe tonight, pero syempre magbibitaw muna ako ng huling punto para sa ating biyaheng walang nakakaalam. Pressure. Love, iba-iba tayo ng source of pressure in life. Do not compare your pain to others. Not because madali sa'yo, madali na lang din sa kanila. So kapag may nag-open up sa'yo, wag mo nang barahin ng ako nga keme-keme. Ganyan ako nga keme-keme. Makinig ka na lang muna, o 'di ba? Acknowledge na valid yung nararamdaman niya and just show your support. Sometimes knowing that you have someone with you who understands your pain rather than undermine it makes you feel a whole lot better. Okay? Help someone out today by just listening. Klaro? Sa mga kabisyo natin, I think that's it for me ngayong Thursday, and I hope marami na naman kayong natutunan sa aking programa. And if you wanna follow all the episodes ng biyahe, all you have to do ay pumunta sa YouTube channel ng Love Radio Manila at hanapin ang playlist ng biyahe. Andun po yung mga previous nating episode. And you can always follow me on my socials, DJ Lala Banderas on Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and TikTok. You can also text our biyahe text line 0917-851-4329. Nakasama niyo po DJ Lala Banderas para sa aking programang biyahe, ang programang sakto. Klaro, diretso ng 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Good night everybody. I'll see you guys again tomorrow. Bye! Love you! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.